Bilang mga one-man team kayo, ano? Eh, at uh, dineploy kayo dito sa ganitong klase ng sitwasyon na matindi yung kalamidad. May mga bit-bit kayong mga cellphone, mga gadgets, baka hindi lang alam ng ating mga kababayan, eh, kayong kumukuha sa sarili ninyo, kayong nagko-cover, at may mga gamit kayo. Hindi eh, bakay ba kayo natatakot na, Naku, baka malaglag sa baha at wala na. Game over na yun. Ivan, anong nararamdaman mo? <laughs> Actually, kanina, Pabsi, pagpasok ko pa lang, naririnig ko na agad. Yung cellphone mo baka mahulog. Oh, <laughs> 'di ba? Hindi ba? Oh. Hindi naman. So uh, nung mga times naman na yon, uh, confident naman ako sa sarili ko na kaya ko naman hawakan, kaya ko naman uh, gawin, uh, gamitin mm -hmm. yung uh, yung equipment ko no. So hindi ako nagdadalawang isip na pwedeng kong ilagay ito sa tulay oh. or itapat ito sa kung saan man e safety para hindi malaglag sa tubig baha. Mm -hmm. Pero pops di actually may tripod pa akong dala niyan eh. Kaya nga. Yan. Oo. Nakalagay lang siya sa tripod pag uh, re interview Oo. or nag uh, live uh, live reporting, mm -mm. then pag yan, pag pinaikot na ako, mm -mm. usually tinatanggal ko kasi yan eh. No kasi ang bigat ng tripod pag bibit-bitin ko pa. Saka mas mas feeling ko mas doon pa ako baka pumalpak. Oo. Kasi yung makamangalay ka. Oo. No, mabigat yung tripod, may dala ka pampayag, tapos malakas pa yung ulan. Correct. You know? Oo. So yung buti na lang, mas confident ako hawakan yung phone ko ng ganyan lang. Oh. Mm. Ikaw naman, Amy, anong maituturing mo na talagang pinaka-challenging, no? Pagsubok dun sa naging coverage natin kahapon? Siyempre, Pops J, kasi first time ko sa ganong oh. coverage na baha. Medyo kinabahan pa nga ako nung simula. Pero dahil nga ilang oras na din kaming nakatayo doon, masasanay na lang din talaga kayo na hawak nyo na lang talaga yung cellphone nyo. Mm. Ganyan. Pero siguro kung may maalala ako, nasa 12th floor ako ng isang condominium noon para mas makita ko yung mas malawak na view ng baha. Oo. At talagang kinabahan ako kasi mamaya baka malaglag ko na yung cellphone ko kasi may Oo. mga ulan-ulan pa rin na... Correct. Malakas. Oo. Malakas yung pagbuhos ng ulan. Yan. Eh, Kyla, nabanggit mo kanina, hindi naman ito yung first time mo nag-cover no? ng mga bagyo, baha. Eh, pero ikaw, ano yung maituturing mo na pinaka-challenging sa kahapon? Kasi, Pap J, yung mga naunang ba uh, bagyo na na-cover, ko, may shuttle, mm. kasi sa probinsya eh. Mm. Ito talaga, one-man team. As in, walang sasakyan, walang kahit ano. Kung Dineploy kayo na kayo lang yes, talaga. Bahala kasi, kayo. Yes, oh. ganun eh. Gera. Ganun yung demand oh. ng trabaho na oh. umulan. Oh. Siyempre, eh, kailangan, puntahan natin agad. Na pwedeng mag-aantay ng sasakyan. So, ayun, uh, yung sa... Cellphone, hindi ako masyado natakot. Actually, nalaglag yung phone ko sa bangka ng tatlong beses. Nabasa ba? Nabasa. Kasi, oh. Paps J, patuloy yung ulan eh. Tapos oh. yung hangin malakas. Siguro, ang kinakatakot ko lang talaga noon na hindi ako makapag-live mm -hmm. report. Yun na yung pinakakinakatakutan ko kasi mm -hmm. sayang yung pagpunta, sayang yung mga mm -hmm. storya na hindi makikita ng ibang tao. Oh. Kasi walang nagko-cover doon, Paps Hindi eh. oh. oh. naman sa pagbamaya, jarot <laughs> <laughs> Ako lang yung nando. Tindes <laughs> tinikain <laughs> <laughs> <oras> <laughs>